Ilang taon ka na? San ka nakatira? Sino ang mga magulang mo? May asawa ka na ba? Sunod-sunod na tanong ng binata na nagpatigil sa kanya. Bakit kaya siya interesado sa personal kong buhay? Yun ang unang tanong na pumasok sa isip niya. Ah, uh, 25 na po ako at malapit lang po sa malawak na taniman ng palay roon sa dulo ang bahay na tinitirhan at tuluyan ng pamilya namin. Ang mga magulang ko po, sina Ben Alfredo Gracia at Maria Felicia Gracia. Ah, at wala pa po akong asawa. Magalang na sagot at paliwanag niya sa binata. Napatango ang binata at napabuntong hininga. Tuwing umaga, kailangan ikaw ang maghahanda ng almusal ko. Ikaw lang din ang pwedeng pumasok sa kwarto ko para maglinis. Kailangan mong siguruhin na malinis ang kwarto ko araw-araw ikaw rin ang maghahanda ng tanghalian at hapunan ko. At kung nasan ako, dapat naroon ka. Ngayong araw na to mismo magsisimula ang trabaho mo. Magbihis ka dahil may pupuntahan tayong dalawa. Ang kwarto mo ay ang kwarto lang na katapat ng kwarto ko. Malaki at malawak na lupain ang sumalubong sa kanya nang tuluyan na siyang makarating sa hasyenda na kanyang papasukan bilang isang kasambahay. Para sa kanya, hindi na nga lamang ito isang hasyenda kundi isang palasyo dahil sa laki at lawak nito. Hindi niya kahit kailan naisip o inakala na balang araw ay makakapagtrabaho siya sa isang sa pinakakilala at mayamang pamilya sa probinsya nila. Ikaw na ba yung bagong kasambahay? Tanong sa kanya ng guard nang lumapit siya sa gate ng hasyendang yun. Nakangiti siyang tumangu na lang rito. Ah, ako nga po. Katarina Feliz Gracia po ang pangalan ko. Pagpapakilala niya na siya namang tinanguan ng guard. Saka siya pinagbuksa ng engranding tarangkahan ng hasyenda. Nang tuluyan siyang makapasok sa loob ay ganoon na lamang ang pagkamangha niya. Napakaraming mga halaman sa paligid na may iba't ibang kulay at uri. Malinis din ang buong paligid at wala man lang kahit kaunting kalat na makikita. Napabuntong hininga siya bago naglakad papasok sa loob ng hasyenda na walang ibang nararamdaman kundi kaba at pagkamangha sa mga nakikita niya. Hindi rin niya maiwasang maalala ang pamilyang iniwan niya upang makapagtrabaho sa hasyendang ito. Magandang umaga po. Ako nga po pala si Katarina Feliz Gracia, ang bago po ninyong kasambahay. Bati niya sa isang matipunong binatang kanyang naabutan nang siya ay pumasok sa loob ng hasyenda. Pinagtaasan siya nito ng kilay at tiningnan mula ulo hanggang paa. Manang Carmen! Tawag naman ng binata sa mayordoma ng hasyenda. Kaagad itong lumabas na mukhang galing pa sa kusina dahil sa apron na suot nito. Bakit po sir? May iuutos po ba kayo? Magalang na tanong nito sa binata. Is she the new maid? Tanong ng binata sa bay turo kay Katarina na ngayon ay bahagyang nakayuko. Hindi niya makayanan ng titig ng binata. Tila may kakaibang emosyon sa mga mata nito pero hindi naman niya maintindihan kung ano dahil nahihirapan siyang basahin ito. Ah, opo, siya nga po sir. Siya po si Katarina Feliz Gracia, ang bago po ninyong personal maid. Sagot ni Manang Carmen kung kaya't napatango naman ang binata. You, follow me. Utos niya saka naglakad na paakyat. Mabilis na mangumiti at bahagyang yumuko si Katarina sa mayordoma bago sumunod sa binata. Halos kumislap ang kanyang mga mata habang naglalakad sa pasilyo ng ikalawang palapag ng hasyendang yon. Nakasunod sa binata na siyang amo niya. Halos lahat ng madaraana nila ay puno ng mga mamahaling muwebles o hindi kaya naman ay painting na nakasabit sa mga dingding. Have a seat, Anang binata nang makarating sila sa opisina nito. Mabilis naman siyang umupo sa upuang nasa tapat ng lamesa nito. Ano po ba ang una ninyong ipagagawa sa akin, ah, senyorito? Tanong ni Katarina sa binatang titig na titig naman sa kanya. Ilang taon ka na? San ka nakatira? Sino ang mga magulang mo? May asawa ka na ba? Sunod-sunod na tanong ng binata na nagpatigil sa kanya. Bakit kaya siya interesado sa personal kong buhay? Yun ang unang tanong na pumasok sa isip niya. Ah, 25 na po ako at malapit lang po sa malawak na taniman ng palay roon sa dulo ang bahay na tinitirhan at tuluyan ng pamilya namin. Ang mga magulang ko po sina Ben Alfredo Gracia at Maria Felicia Gracia. Ah, at wala pa po akong asawa magalang na sagot at paliwanag niya sa binata. Napatango ang binata at napabuntong-hininga. Tuwing umaga kailangan ikaw ang maghahanda ng almusal ko. Ikaw lang din ang pwedeng pumasok sa kwarto ko para maglinis. Kailangan mong siguruhin na malinis ang kwarto ko araw-araw. Ikaw rin ang maghahanda ng tanghalian at hapunan ko. At kung nasan ako dapat naroon ka din. Saad ng binata kaya napatangutango na lang siya. Naiintindihan ko po. Sagot naman niya. Ngayong araw na to mismo magsisimula ang trabaho mo. Magbihis ka dahil may pupuntahan tayong dalawa. Ang kwarto mo ay ang kwarto lang na katapat ng kwarto ko. Dagdag pa ng binata kaya mabilis siyang tumayo at nagpaalam dito. Nang makalabas siya sa opisina ng binata ay nagpakawala siya ng isang malalim na buntong hininga. Hindi niya mapigilang kabahan habang kausap at kaharapang binata dahil sa kaseryosohan nito. Lalo na ang mga mata nitong titig na titig palagi sa kanya. Bakit kaya ganun siya kung tumitig? Tanong niya sa sarili nang marating ang kwartong kanyang tutuluyan. Mabilis siyang nagbihis at ipinagsawalang bahala na lang ang tanong sa isipan niya. Isang simpleng pantalon at t-shirt na puti lang ang isinuot niya at saka chinelas. Wala naman kasi siyang dalang sapatos kaya wala siyang ibang pagpipilian kung hindi ang magchinelas na lamang. Yan ba ang isusuot mo? Tanong ng binata nang makalabas siya sa kanyang kwarto. Pahagya pa nga siyang nagulat nang makita ito pero kaagad din namang nakabawi. Ah, opo, uh, wala na po kasi akong ibang masusuot eh. Magalang na sagot niya kaya tinanguan siya ng binata at nauna ng maglakad. Habang siya ay nakasunod sa binata ay abala sa pagtingin sa kung saang saang parte ng hasyenda na kanilang madaraanan. Ang binata naman ay hindi mapakali at tila may nararamdamang kakaiba lalo na sa puso niyang naghaharomentado ngayon. What is this feeling? Bakit ang bilis ng tibok ng puso ko? Iyon ang mga tanong na tumatakbo sa isipan ni Joaquin habang naglalakad. Unang kita niya palang kanina sa dalaga ay mabilis nang tumibok ang puso niya sa hindi niya malamang dahilan. Pero alam niyang sa oras na mas matagal pa ang kanilang pagsasama, maaaring mahulog ang loob niya kay Katarina. Nasa kanya na ang lahat. Pera, kayamanan, malalaking negosyo at kung ano-ano pa. At isa na lang ang hinahanap at kailangan niya. Asawa pero kahit na ano ang pilit na gawin niya, wala naman siyang makitang karapat dapat para sa kanya. Sinubukan na niya ang makipag-date pero wala talaga. Tanging ngayon lang tumibok ng ganito kabilis ang puso niya. Hindi niya maintindihan o maipaliwanag kung ano ba ang meron kay Katarina at gano'n na lang kabilis ang tibok ng puso niya nang makita niya ito kanina. May parte sa kanyang nagsasabi na baka ito na ang babaeng nakatakda niyang makasama habang buhay. Pero may parte rin nagsasabi na hindi sila ang para sa isa't isa, lalo na kung ang pagbabasehan ay ang buhay nilang dalawa. Ah, sir? Ayos lang po ba kayo? Tanong ni Katarina kay Joaquin nang bigla itong huminto sa paglalakad. May alam ka bang lugar na pwede nating puntahan? Kahit saan, basta makakalimutan ko lang ang... Napahinto si Joaquin dahilan para kumunot ang noon ng dalaga. Makakalimutan ang ano po, sir? Tanong nito pero umiling siya. Ang nararamdaman ko sa'yo. iyo. Iyon ang gustong isagot ni Joaquin, pero ipinagsawalang-bahala niya na lang. Napabuntong-hininga siya at muling tumitig kay Katarina na ngayon ay nakakunot ang noo. Basta, dalhin mo ako sa lugar kung saan masaya. Aniya kaya mabilis na napangiti ang dalaga. Mabilis na tumango si Katarina sa kanya. Sige po sir. Sabayan po tayo. Masigla at masayang sagot naman ng dalaga. Habang nakasakay sa sasakyan ay hindi muli maiwasang titigan ni Joaquin ang dalagang katabi niya. May kung ano siyang nararamdaman na kahit ano ang pilit na gawin niya ay hindi niya maintindihan. Pakiramdam niya kasi ay si Katarina na ang pinakamagandang babaeng nakita niya. Kahit pa ilang mga modelo o artista na ang nakita niya sa personal ay hindi naman mapantayan ng mga ito ang gandang taglay ni Katarina. Magmula sa matangos nitong ilong. Natural na mapupulang labi at may pagkamure ng balat, mahaba at may pagkakulot na buhok. Lalo na ang kulay tsokolate nitong mga mata na hindi nga naman nakakasawang titigan talaga. Alam ni Joaquin sa sarili niya na gusto niya na ang dalaga, kahit pa ito ang unang beses ng pagkikita nilang dalawa. Pero alam niya na rin, kahit gaano niya pa ito gustuhin ay kukontra ang kanyang pamilya sa pag-iibigan nilang dalawa. Ah, uh, sir, eto po. Itrya niyo. Inabot sa kanya ni Katarina ang isang plastic cup na may lamang fishball. Masarap po yan. Matamis ang sauce na inilagay ko kasi baka hindi niyo magustuhan kapag suka. Dagdag ng dalaga at ninitian naman siya. At nang oras nang umiti sa kanya si Katarina, hindi na naman niya maiwasan ang mabilis na pagtibok ng puso niya. Pakiramdam niya nga ay napakalakas ng tunog ng pagtibok nito kung kaya't nangangamba siya na baka marinig ito ng iba. This tastes good. Masarap nga. Sagot niya kay Katarina nang matikman niya ang fishball. Ano pa po ba yung gusto niyong itry, sir? Gusto niyo po bang mag-ikot-ikot po tayo rito o gusto niyo na pong umuwi? Sunod-sunod na tanong ni Katarina ngunit umiling siya. Let's just go to the nearest ukay-ukay here. We'll buy you some clothes. Sagot ni Joaquin na nagpaawang sa bibig ng dalaga. Eh, teka po, bakit yun naman po ako bibilhan ng bagong damit? Eh, may damit naman na po ako. Nahihiyang tanong ng dalaga sa kanya. Huwag ka nang magreklamo. Dalhin mo na lang ako sa malapit na ukay-ukay rito. Pero kung gusto mo, sa mall na lang tayo mamili. Ang kaso lang eh, Isang oras pa ang biyahe papunta ron. Anang binata kaya mabilis namang umiling si Katarina. Hindi na po. Kahit sa ukay-ukay -okay na lang po. Sagot niya sa kanauna ng maglakad. Habang naglalakad sila ay hindi maiwasang mapaisip ni Joaquin. Hindi niya maalis-alis sa isip niya ang tungkol sa pagkakaroon ng asawa dahil na rin sa pamilya niyang madalas siyang kulitin patungkol dito. Habang nakatitig siya kay Katarina na naglalakad ay hindi niya rin maiwasang itanong sa sarili kung may chance bang si Katarina na ang babaeng nakatakda para maging asawa niya. Kunin mo na ang lahat ng damit na gusto mo. Ako na ang bahalang bumili ng sapatos mo bukas sa mall. Ani ni Joaquin nang tuluyan na nilang marating ang tindahan ng ukay-ukay. Kahit nahihiya at nagtataka ay tumangon naman ito at sumunod na lamang siya. Kinuha niya ang mga damit na gusto niya, ang mga disenyo at itsura. Limang perasong t-shirt, dalawang dress at tatlong pajama ang kinuha niya. Ayaw na niyang magdagdag pa dahil totoong nahihiya na rin siya. Yan lang ba ang lahat ng gusto mo? Tanong ni Joaquin nang lumapit sa kanya si Katarina, bitbit -bit ang mga napili nitong damit. Oo opo, marami pa naman po akong damit eh. Sagot niya bago umiwas ng tingin. Napabuntong hininga si Joaquin bago nagbayad sa tindera. Sandali pa silang nag-ikot sa bayan hanggang sa sumapit ang tanghali at nagpasya na silang umuwi para kumain ng pananghalian. Nang makarating sila sa hasyenda ay sandaling nagpaalam si Katarina na iaakyat lang ang mga damit niya. Nang matapos niyang iakyat ang mga ito ay bumaba na siya at dumiretsyo sa kusina upang magluto ng ulam para sa binata. Dahil katulad ng sinabi nito sa kanya, ay siya ang maghahanda ng pagkain nito mula sa almusal hanggang sa hapunan Mabuti naman at nakasundo mo kaagad si Sir Joaquin Anang manang Carmen na bigla nalang pumasok sa kusina Nakangiti siyang tumango sa matanda Oo nga po eh, sobrang bait at sobrang galante rin po kasi niya kaya hindi rin po siya mahirap pakisamahan Nakangiting sagot niya dahilan para kumunot ang noo ng matanda. Talaga ba? Hindi siya ganyan noon sa mga dating kasambahay na nagtatrabaho rito para sa kanya. Tanging ikaw lang yata ang kasambahay na nagsisilbi sa kanya na nagawa niya pang bilhan ng mga bagong damit. At hindi man lang nagawang sigawan kahit isang beses. Saad ng matanda na napakunot sa kanya. Ano pong ibig niyong sabihin? Alam mo kasi, masungit at istrikto yan. Kaya nga walang tumatagal ng kahit isang buwan o linggo man lang sa kanyang kasambahay dahil kaunting mali o galaw lang eh nagagalit na kaagad siya. Sagot ng matanda kaya wala sa sarili siyang napatangu na lang. Pero kahit ganun siya ay eh, naiintindihan ko siya. Alam kong kaya nagkakaganon ng ugali niya eh dahil din noon sa ama niya na Kaunting mali niya lang ay eh, nagagalit o nasisigawan na siya. Lumaki siyang takot na magkamali dahil sa ama niya. Lumaki siyang mag-isa dahil wala siyang kaibigan sa eskwelahan. Dagdag pa ng matanda. Hindi niya maintindihan kung bakit siya tila nakaramdam ng konting anong kirot at sakit sa puso niya nang marinig ang mga yon. Naging malayo ang loob ni Joaquin sa ibang tao kahit pa sa sarili niyang pamilya. Hindi niya nagawang makipagkaibigan sa iba, kaya kahit mga pinsan niya eh, hindi rin malapit sa kanya dahil mula noong bata pa siya. Umiiwas na siya sa lahat sa takot na masaktan sa oras na makagawa siya ng pagkakamali, kahit pa sa isang beses lang yon. Kung ganun pala, ang sakit pala ng naging buhay ni Sir Joaquin. Yun ang unang bagay na pumasok sa isip ni Katarina matapos sabihin ni Manang Carmen ang mga bagay na yon. Hindi niya maiwasang masaktan para sa binata. Kaya po ba wala pa rin siyang asawa hanggang ngayon? Tanong muli ni Katarina na tinanguan naman ni Manang Carmen. Gano'n na nga. Kaya ngayon eh naghahanap siya ng kanyang mapapangasawa at makakasama niya sa habang buhay. Ngumiti ang matanda sa kanya na siya namang ipinagtakanya. At sa tingin ko, eh ikaw na ang hinahanap ni Joaquin. Dagdag pa nito, ngunit umiling naman siya. <laughs> Imposible po yan ma Carmen. Napakalayo po ng estado namin sa buhay. Taas masyado ni Sir Joaquin para sa akin, kaya hindi po yata posible ang sinasabi ninyo dahil malamang na isang mayaman at magandang babae rin ang nakatakda para sa kanya. Hay, hindi estado sa buhay o katayuan sa buhay kung kayo ba ang nararapat para sa isa't isa ng isang tao. Hindi yun ang magiging basihan, iha. Kung kayo talaga, ay kayo talaga. At kahit sino pa ang pumigil doon, ay eh wala kayong magagawa. Muling umiti si Manang Carmen bago umalis. Sandaling napaisip at napatulala si Katarina dahil sa sinabi sa kanya. Para sa kanya kasi, amo lamang niya si Joaquin at imposibleng maging silang dalawa. Kumukulo na yung niluluto mo. Napaigtad si Katarina sa seryoso at baritonong boses ni Joaquin na hindi niya alam kung kailan biglang dumating. Seryoso itong lumapit sa kanya at pinihit ang kalan dahilan para humina ang apoy nito. Hindi mo binabantayan yung niluluto mo. Paano kung bigla nalang masunog yan? Tanong ng binata dahilan para mapayuko siya. Pinaglaruan niya ang mga daliri sa kamay at biglang nagsalita. Pasensya na po sir. May naisip lang po ako. Nahihiya at kinakabahang sagot niya. Ano bang iniisip mo? Tanong ng binata dahilan para magangat siya ng tingin dito. Ah, uh, napaiwas siya ng tingin at nag-isip ng isasagot. Tungkol lang po sa, ah, uh, sa pamilya ko? Sagot niya. Hindi siya marunong magsinungaling kung kaya't kinakabahan siya dahil baka malaman ni Joaquin na hindi totoo ang sinasabi niya. Bakit? May nangyari ba sa kanila? Muling tanong ng binata at humakbang ito papalapit sa kanya. Dahilan para humakbang naman siya paatras. Wala naman po. <laughs> Namimiss ko lang po sila. Muling sagot niya. Huminto ang binata sa kanyang harapan. Namulsa ito saka tumitig sa kanya. Sige. Pwede mo naman silang bisitahin sa susunod na linggo. Pero sa isang kondisyon. Bumaba ang binata kaya't nagpantay ang mga mukha nila. Nahugot niya ang kanyang hininga dahil sa lapit ng mukha nito sa kanya. Hindi niya maiwasang malanghap ang pabango nito at mas lalong hindi niya maiwasang mapatitig sa seryoso ngunit napakagwapo nitong muka. Kailangan mo akong isama sa pagbisita mo sa kanila. Gusto kong makilala ang pamilya mo. Ipakikilala rin kita sa pamilya ko. Pagpapatuloy nito na siyang nagpagulat sa kanya. Teka, bakit naman kaya namin ipapakilala ang isa't isa sa kanikanyang mga pamilya namin? Iyon ang unang tanong na pumasok sa isipan niya. Pakiramdam niya kasi ay namamanhika na kaagad sila o parang aakit ng ligaw sa kanyang binata dahil sa gusto nitong mangyari. Pero ipinagsawalang bahala na lang niya ang iniisip at tumangon na lamang sa binata. Sige po, Iipapakilala ko po kayo sa kanila. Sagot niya sa kabahagyang napayuko dahil sa pagkailang na nararamdaman. Napangiti ang binata at tumango. Good. Pero sa ngayon, ipaghanda mo na ako ng makakain dahil nagugutom na talaga ako. Anito at saka umalis. Nakahinga naman siya ng maluwag. Pakiramdam niya ay tumigil bigla ang paghinga niya noong malapit sa kanyang binata. Hindi niya maintindihan ang biglang pagbilis ng tibok ng kanyang puso nang lumapit ito sa kanya. Hindi niya rin maintindihan kung bakit parang napakabait nito, taliwas sa naikwento ni Manang Carmen sa kanya. Umiiling-iling muna siya upang tanggalin ang mga bagay na tumatakbo sa kanyang isipan. Bago naghanda ng makakain ng binata, kahit nanginginig na dahil sa kabang nararamdaman, ay naglakas pa rin siya ng loob na lumabas ng kusina at pumunta sa hapag, kung nasaan ang binatang pinapanood ang bawat galaw niya. Pininyahang manok po ang niluto ko dahil iyon daw po ang paborito ninyo? Ani Katarina, nang mailapag ang hawak na tray na naglalaman ng pagkain sa lamesa. Tumango ang binata at tiningnan ang niluto niya. Sino namang nagsabi sa iyo tungkol sa paborito ko? Tanong nito at pinagtaasan siya ng kilay. Ah, si Manang Carmen po. Sinabi niya po sa akin kanina. Sagot niya na ikinatango muli ng binata. Tumayo siya hindi kalayuan sa binata nang magsimula na itong kumain. Hindi niya maiwasang kabahan lalo na ng tikman nito ang iniluto niyang ulam. Kinakabahan siya sa magiging reaksyon nito sa lasa ng kanyang niluto kahit pa hindi naman ito ang unang beses niyang nagluto ng pininyahang manok. Nang tumungtong siya sa labing tatlong taong gulang ay natuto na siyang magluto. Pinag-aralan niya iyon dahil iyon din ang nahilig niyang gawin. Natutuwa at masaya rin kasi siya sa tuwing nagluluto kung kaya't mas pinag-aralan at pinag-igihan niya ito. Nang matapos kumain ng binata ay mabilis siyang lumapit dito. Iniligpit niya ang pinagkainan nito at akmang aalis na upang pumunta sa kusina nang bigla siya nitong pigilan. Wait! Pigil nito dahilan para mapahinto siya sa akmang pag ales It's good. I like it. Dagdag nito at nag-iwas ng tingin. Napangiti siya at bahagyang yung Salamat po. Mabuti naman po at nagustuhan ninyo. Sagot niya kay Joaquin bago nagpaalam at dumerecho na sa kusina. Hindi mawala ang ngiti niya habang naghuhugas ng pinggan na pinagkainan ni Joaquin. Hindi man ito ang unang beses niyang nakatanggap ng ganoong komento tungkol sa pagkain iniluto niya, ay ito naman ang unang beses na natanggap niya ito sa sarili pa niyang amo. Hindi niya maipaliwanag ang saya at pagkagalak na nararamdaman sa tuwing maaalala niya ang komento ni Joaquin tungkol sa niluto niya, lalo pa at iyon ang paborito nitong pagkain. Nang matapos siyang maghugas ay mabilis siyang bumalik sa hapag. Nandoon pa rin si Joaquin ngunit abala na ito ngayon sa kausap sa telepono habang nakakunot ang noo. Hindi siya nagsasalita at pinanonood lang ito makipag-usap sa kung sinong nasa cellphone nito. Hindi niya maiwasang mamangha sa hitsura ng binata. Napabalik na lang siya bigla sa kanyang sarili nang biglang tumayo si Joaquin at naglakad paalis ng hapag. Mabilis siyang sumunod sa binata. Pumunta ito sa hardin ng hasyenda at mabilis na naupo sa isa sa mga upuang naroon. Siya naman ay nananatiling nakatayo lang sa gilid nito. If someone would ask you to marry you, papayag ka ba? Biglang tanong ni Joaquin na nagpatigil sa kanya. Ah, uh, depende po, sir. Mahirap naman po kasi kung basta na lang ako papayag pero hindi ko naman mahal ang taong nag alok sa akin ng kasal. Paano kung mag-offer siya sa ng malaking halaga ng pera? Tatanggapin mo ba? Hindi pa rin po. Hindi po kasi napipilit ang pagmamahal, sir. At isa pa, mahirap manatili sa isang relasyon na walang pagmamahal dahil pareho kayong masasakal at mapapagod hanggang sa maisipan niyo na lang ding tapusin ang relasyon niyo. Pagpapaliwanag ni Katarina, dahilan para umiwas ng tingin si Joaquin sa kanya. Mahirap to. Kung aalokin ko pala siya, tatanggi siya. Tanong ni Joaquin sa kanyang isipan. Natatakot ang binata na baka may ibang magkagusto o mahulog sa dalaga lalo pa at napakaganda naman talaga nito. Magaling din sa maraming bagay. Natatakot siyang hindi siya ang magiging asawa o ang makatuluyan nito kung kaya't pinag-iisipan niyang alukin ito ng kasal, total naman ay asawa rin ang kanyang hinahanap. Pero dahil sa mga narinig niya mula sa dalaga ay napaisip siya. Naisip niyang hindi rin naman maganda kung mamadaliin niya ito sa isang kasal, lalo pa't ito lamang ang unang araw ng kanilang pagkikita. Hindi naman yata maganda kung mag-aalok na siya ng kasal sa dalaga. At isa pa ay hindi pa nila nakikilala ng lubusan ng pamilya ng isa't isa, kung kaya't mahirap na basta na lang magpadalos-dalos ng mga desisyon. Kung kayo po Sir Joaquin, balita ko po kasi at based na rin po sa mga naririnig ko, nagahanap na kayo ng mapapangasawa. Paano po kung mismong babae nang mag-alok sa inyo ng kasal? May posibilidad po ba na tanggapin niyo yon? Tanong ni Katarina kaya muli siyang nilingon ng binata. May nagugustuhan na akong babae ngayon, Katarina. Kaya kung may mag-aalok man sa akin ang kasal, wala na akong balak na tanggapin pa yon dahil isa lang ang babaeng nais kong pakasalan at makasama ko habang buhay. Tumanguna lang si Katarina, kaya't ilang segundong natahimik ang pagitan nila. Nabasag lang ang katahimikan na yon nang muling magsalita si Joaquin na bigla namang nagpakunot ng noon niya. Pero sa tingin ko, mukhang hindi niya tatanggapin ang aloko. Kaya Bala ko munang mas makasama siya ng matagal bago ko siya alukin ng kasal. I also would like to know her more before asking her for a marriage. Baka kasi hindi pa siya handa sa buhay ng pag-aasawa. Ani wakin kaya napatanong si Katarina sa isipan niya. Sino naman kaya ang tinutukoy niya? I know you're wondering about her. You actually know her, Katarina dagdag muli ni Joaquin kaya mas lalo siyang naging curious na malaman kung sino ang tinutukoy nito But of course I won't tell you for now not now Siguro kapag pumayag na siyang pakasalan ako malalaman mo Gumimisig ang binata sa kanya kaya halos magharumintado na ang puso niya Walang kahit sino ang pumapasok sa isip ni Katarina na maaaring nagugustuhan ng kanyang amo kahit ang ibang kasambahay na kanyang sinubukang tanungin ay wala ring alam o kahit anong impormasyon man lang tungkol sa babae. Lumipas ang ilang araw at linggo at sa bawat oras na magkasama sila ni Joaquin ay napapalapit ang loob niya rito. Hindi rin naman niya maiwasan dahil sa kabutihang ipinapakita nito sa kanya. Taliwas sa mga naririnig niya tungkol sa pag-uugali nito mula sa ibang mga kasambahay. Ito naman ang taniman namin ng mga bulaklak. Alam kong mahilig ka sa mga bulaklak kaya ito ang lugar na naisip kong pagdalhan sa'yo. Ani Joaquin matapos siyang dalhin sa taniman nito ng mga bulaklak sa farm. Ang ganda naman po pala rito sir. Wala sa sariling wika niya at puno ng pagkamangha ang mga matang nakatingin sa buong paligid na puno ng iba't ibang uri ng mga bulaklak. Nitong mga nakaraang araw ay madalas siyang ilibot ni Joaquin sa mga lupain ito. Ipinapakilala pa nga siya sa ibang mga nagtatrabaho rito para raw hindi na sila magtaka kung sino siya o kung nais niyang bumisita. Yes, of course. My grandmother is the one who made this just like you. She likes flowers too. Paborito niya ang sunflower kaya mas marami kang makikitang sunflower dito. Sumunod ron. Mga rosas dagdag pa ni Joaquin na mas lalong nagpamangha sa kanya. Hindi niya halos akalain na ganito pala kalaki at kalawak ang mga properties at lupain ito sa kanilang probinsya. Ang alam lamang kasi niya ay isa itong hasyendero at nag-iisang tagapagmana ng napakayamat at kilalang pamilya sa lugar nila. Maliban doon ay wala na siyang alam kung kaya't ganito na lang din ang pagkamangha niya sa mga nakikita niya. Nang matapos na silang mag-ikot-ikot at maglibot sa kung saan-saan na bahagi at parte ng mga lupain nito, ay naisipan na nilang umuwi. Hindi na nagpaluto ng ulam para sa hapunan si Joaquin sa kanya dahil busog pa raw ito kaya't malaya na siyang gawin ang gusto niya o di kaya ay magpahinga na. Umakyat siya sa kanyang kwarto upang maglinis ng katawan para magpahinga na. Pero hindi pa man siya tuluyang nakakalapit sa kanyang kama dahil naroon banda ang lagayan niya ng kanyang mga damit. Ay may napansin na siyang isang maliit na kulay asul na box. Nang buksan niya ito ay bumungad sa kanyang isang kwintas kung saan nakaukit ang pangalan niya. Gawa ito sa ginto kaya mahahalata mo ring mamahalin talaga iyon. Kahit hindi na niya itanong, ay alam niyang nanggaling ito kay Joaquin. Dahil nangako sa kanyang binata na bibigyan siya nito ng regalo sa pagsapit ng kanyang kaarawan. Napangiti na lang siya at itinabi na muna ang kwintas upang maglinis na ng katawan. Nang matapos siya sa paglilinis ng katawan ay saka siya nahiga sa kama. Akmang ipipikit na sana niya ang kanyang mga mata dahil handa na siya sa pagtulog nang bigla na lamang may kumatok sa kwarto niya. Kahit inaantok at pagod ay pinilit niyang tumayo at pinagbuksan ng kung sino mang kumakatok. Walang iba kundi si Manang Carmen. Oh, iha, mabuti naman palat gising ka pa. May sakit ang mo. Ayaw niyang magpapasok ng kahit sino sa amin sa kwarto niya para maghatid ng kanyang gamot. Kaya nagbaba ka ako kung pwede bang ikaw na lang ang magdala ng gamot para sa kanya. Sigurado kasi ako na kapag ikaw, eh makikinig siya. Ani man ng Carmen, dahil sa pag-aalalang nararamdaman, ay napatanguna lamang siya. Kinuha niya ang tray na hawak nito na naglalaman ng isang mangkok na may lugaw, tubig at gamot para sa lagnat saka kumatok sa kwarto ng binata. Pero hindi pa man siya kumakatok ng pangalawang beses ay narinig na niya na nagre-reklamo ito. Ayoko nga sinabing may pumasok dito. Ah, uh, Sir? Si Katarina po ito, Sir Joaquin. Kailangan nyo na pong kumain at uminom ng gamot para gumaling kayo. Isa pa po, walang laman ng tiyan nyo, kaya't kailangan nyo kumain kahit konti lang. Nang wala na siyang marinig na reklamo, ay tuluyan na siyang pumasok sa kwarto nito. Naabutan niya ang binata na tila hinang-hina na nakahiga sa kama nito habang ang isang braso ay nakapatong sa noo. At imbis na ang aircon ay ang electric fan lang ang nakabukas at nakatapat sa binata. Mahina lang din ang hangin nito. Lumapit siya sa binata at marahang inilapat ang kanyang palad sa noo nito. Tila napaso naman siya nang maramdaman kung gaano ito kainit. Nakapikit at mabigat na ang paghinga. Sinyalis na natutulog na. Hays! Ang laki nyo na pero matigas pa rin talaga ang ulo nyo. Iiling-iling na ani Katarina saka tumayo at naghanap ng bimpo. Nang makahanap siya ng bimpo ay kaagad siyang dumiretso sa banyo. Pinasanya ito at inilagay sa isang maliit na palanggana na may lamang maligamgam na tubig. Tumabi siya sa binata at nagsimulang punasan ng katawan ng bimpo. Nang matapos siya ay tinanggal niya ang braso nitong nakapatong sa noo upang lagyan din iyon ng bimpo. Bit-bit ang palanggana ng may tubig ay bumalik siya sa banyo. Nang matapos siya roon, ay bumalik siyang muli sa tabi ng binata. Pero sa pagbalik niya ay gising na ito at nakatingin lang sa kanya. Lumapit siya rito at tinulungan itong makaupo. Am, um, sir, kumain na po muna kayo para makainom na po kayo ng gamot. Para po, mas mabilis na din po kayong gumaling. Baka po kasi kung ano pang mangyari sa inyo kung mas magiging malalapang sakit niyo. Aniya rito kaya tipid itong tumango sa kanya. Tinanggal ni Katarina ang nakatakip sa mangkok na may lugaw at nagsimulang subuan ng binata. Halatang ayaw talaga nitong kumain at pinipilit lang ang sarili. Kaya nang makasubo na ito ng ilang beses, ay tumigil na agad at kinuha na ang gamot sa tray, saka ito ininom. Napabuntong hininga na lamang si Katarina takmang aalis nang hawakan ni Joaquin ang braso niya at pinigilan siya. Marahan siya nitong hinatak dahilan para mapaupo siya sa tabi nito. Dahil sa pagkagulat ay hindi siya nakagalaw lalo na nang yakapin siya nito mula sa likuran niya. Pero ang mas lalong nagpatigil sa kanya ay ang ibinulong nito sa kanyang tenga. Will you be my Mrs. Guevara, Katarina felis Gracia? Will you? Bulong ni Joaquin na hindi naman niya nagawang sagutin. Isa lang ang tanong na pumapasok sa isip niya. Bakit siya pa? Hindi siya mayaman at mas lalong hindi naman siya nanggaling sa isang mayamang pamilya. Walang-wala siya kumpara sa binata na pagkasilang pa lang sa mundong ito ay mayaman na. Hindi siya lumaki sa isang mayaman at kilalang pamilya na katulad ng sa binata kaya pakiramdam niya ay hindi sila nababagay para sa isa't isa. Umiling siya at mabilis na tumayo sa kabumalik sa kanyang kwarto na puno ng kahulugan ng laman ng isip. Matapos ang gabing yon ay hindi na sila muling nag-usap pa. Pinagsisilbihan niya ito pero hindi na niya ito nagawang kausapin dahil sa tuwing gagawa ng paraan ng binata upang magkausap silang dalawa, ay siya na mismo ang nag-iiwas. Inaamin niya na may nararamdaman na rin siya para kay Joaquin, pero pinipilit niya ang kanyang sarili na wag na lang pansinin ang kanyang nararamdaman. Dahil ayaw na niyang mas lumalim pa ito kaya't hanggat maaga pa ay siya na mismo ang iiwas sa binata. Isang umaga ay abala siya sa paghuhugas ng pinagkainan ng binata nang bigla na lang siyang tinawag ni Manang Carmen at pinapunta sa sala dahil hinahanap daw siya ng tiyahin ni Joaquin kahit na kinakabahan ay nagawa pa rin niyang harapin ito. Magandang umaga po. Magalang na bati niya. Umismid naman ng maganda at hindi katandaan na babae sa kanya at napailing. I never thought that my nephew would fall in love with someone like you. Hindi ko alam kung ano ba nakita ng pamangkin ko sa iyo para alokin kanya ng kasal. Walang wala ka sa level niya, iha. Anang tiyahin ni Joaquin na naging dahilan upang makaramdam siya ng sakit sa kanyang dibdib. Magkano bang halaga ng pera na kailangan mo para layuan mo na lang siya? Isang milyon? Dalawa? O sampung milyon? Sabihin mo lang sa akin, kahit magkano, magbibigay ako sa sa'yo. Layuan mo lang ang pamangkin ko. Dagdag pa nito dahilan para mas lalo siyang masaktan. Lakas loob niya itong tiningnan sa mga mata hindi po perang kailangan ko sa pamangkin niyo, ma'am. Hindi ho ako kahit kailan ang arap na maging mayaman para lang mapantayan ng level niya sa buhay. Alam ko pong mahirap lang ako at hindi mayaman at mataas na katulad niya pero hindi ho ako mukhang pera. May paggalang na sagot niya sa babae. Tumawa naman ang matanda. Malamang, iha. Hindi lang pera niya ang gugustuhin mong makuha dahil alam kong mas naghahangad ka pa ng mas malaki, hindi ba? Hindi lang basta pera ang gusto mo dahil lahat ng yaman niya, ninanais mong makuha. Sigaw nito na nagpatulo na sa kanyang mga luha. Hindi ho ako ganong klasing tao. At para mapatunayan ko yun sa inyo, ngayon pa lang po mismo aalis na po ako ng hasyentang to. Tumawa naman ang tsahe ni Joaquin. Bakit naman ngayon mo lang naisip yan, iha? Bakit? Hinihintay mo bang ikasal kayo ng pamangkin ko bago mo siya iwang nasasaktan at luhaan? Nanunoy ang tanong naman ito. Umiling siya. Inaamin ko pong lumalalim ang nararamdaman ko sa kanya. Kahit pa ilang linggo pa lang kaming nagkakasama. At kahit pa, nito lang kami nagkakilala. Pero kahit po ganun, hindi kahit kailanman pumasok sa isip ko na iwan siyang luhaan at nasasaktan. Matapos kong pakinabangan ang kanyang yaman. Hindi po ako ganung klase ng tao. Bumuntong hininga siya at lakas loob muling tumingin sa matanda. Hindi ho ako mayaman. Hindi ho ako lumaki sa yaman katulad ni Sir Joaquin. Pero totoo po ang nararamdaman kong pagmamahal para sa kanya. Hindi ko siya ginusto at minahal dahil sa kung ano siya o dahil sa kung anong meron siya. Minahal ko siya bilang siya at hindi dahil sa yaman niya. Totoo ang pagmamahal ko at para sa kanya, hindi yun kailanman magbabago. Ngumiti siya sa kama bilis na tumayo at bahagyang yumuko bilang pagbibigay ng paggalang. Mabilis siyang umakyat sa kanyang kwarto upang iimpake ang lahat ng kanyang mga gamit. Abala siya sa pag-aayos ng mga damit niya sa maleta nang makita niya muli ang kulay asul na box na naglalaman ng kwintas na ibinigay sa kanya ng binata noong kaarawan niya. Kahit masakit at mabigat sa loob, ay iniwanan niya ito kahit pa espesyal ito para sa kanya. Akmang palabas na siya ng hasyenda nang harangin siya ng isang matipunong lalaki at nagsalita. And where do you think you're going, huh? Matapos mo akong hindi kausapin ng ilang araw, bigla mo na lang akong iiwan. Tanong ni Wakina nagpatigil sa kanya. Hindi niya ito pinapansin at umampang lalabas na ngunit hinawakan ito ang kanyang palapulsuhan kaya muli siyang napahinto. Wala na siyang nagawa kung hindi ang harapin pa ito. Kailangan ko na pong umalis sir. Nagre-resign na po ako sa trabaho ko. Derechahang pagpapaalam niya. Umiling ito sa kanya. I know my tita talk to you. Hindi mo kailangang makinig sa mga sinasabi niya dahil labas siya sa kung ano man ang meron o tungkol sa ating dalawa. Ani wakin, dahilan para siya naman ang umiling. Mas pipiliin ko ho na umalis kesa maliitin at matahin ako ng kamag-anak ninyo. Inaamin ko pong sa maiksing panahon na magkasama tayong dalawa, nahulog ako sa iyo. Pero mas pipiliin ko pa po na lumayo kaysa isipin ng iba na mukha akong pera. At pera lang din ang habol ko sa inyo. Tinitigan siya ni Joaquin na puno ng sakit ang mga mata. Namumuo ang luha sa mga mata nito na tuluyan nang bumagsak at tumulo ng bawiin niya ang kanyang palapulsuhan mula sa pagkakahawak rito. Katarina! Nang hihinang sambit ni Joaquin na hindi na niya pinansin at tuluyan na nga siyang umalis. Nag-iwan lang siya ng sulat sa kanyang kwarto bago tuluyang umalis at bumalik sa kanilang tirahan. Pero hindi pa man siya tuloy ang nakakapasok sa loob ng kanilang bahay ay may natanaw na siyang mga mamahaling sasakyan sa tapat nito at mga lalaking may malalaking katawan na nakasuot ng mga suit. Mabilis naman siyang pumasok sa loob ng kanilang bahay, naabutan niya roon ang kanyang ina na umiiyak at nagmamakaawa sa isang sopistikada at hindi katandaang babae sa kanyang harapan. "Wagang anak ko Felicia. Wag si Katarina." Pagmamakaawa ng kanyang ina. Dahilan para kumirot ang puso niya. Hindi mo siya anak, Catherine. Anak ko si Felice. Sa akin siya ng galing. Ako ang nagbigay ng buhay sa kanya kaya sa akin siya. Sa akin ang anak ko at hindi sa iyo. O kahit kanino pa sa mundong ito. Sigaw ng babaeng kaharap ng kanyang ina na patuloy sa pag-iyak at pagmamakaawa. Hindi ka man lang banaawa sa akin, Kat. Itinuring kitang kaibigan at kapatid. Pamilya namin ang sumagot sa lahat ng pangangailangan mo noong mga panahong walang-wala ang pamilya ninyo. Pero nagawa mo pa talagang kunin ang anak ko sa piling ko? Hindi mo man lang ba naisip ang nararamdaman o mararamdaman ko sa oras na gumising ako at wala na ang anak ko sa tabi ko? Sigaw muli ng ginang na nagpagulat sa kanya. Oo, Felicia. Oo na at nagkamali ako. Pero mas masakit sa akin ang nagawa mo. Kaya ang naisip ko na lang na paraan noong upang makaganti sa'yo ay kunin si Katarina at palakihin siya bilang anak ko. Umiiyak na paliwanag naman ang kanyang ina. Halo-halo ang kanyang nararamdaman habang naririnig ang pag-uusap ng dalawang taong nasa kanyang harapan ngayon at kapwa umiiyak. Nanginginig ang boses niyang nagsalita dahilan para sabay na mapatingin sa kanyang dalawa. Nay, hindi po kayo ang tunay kong ina? Pero bakit po? Paano pong nangyari yun? Nagbibiru lamang naman po kayo, hindi ba? Tanong niya pero tuloy-tuloy na rin ang pagtulo ng kanyang mga luha dahil sa patong-patong na sakit at bigat na kanyang nararamdaman ngayon. Lumapit sa kanyang ginang na kanina lang ay sinisigawa na may galit sa boses ang kanyang ina. Nang makalapit ito ay mabilis siya nitong niyakap at ikinulong ang kanyang muka sa mga palad nito. Kitang-kita niya ang pangungulila at sakit sa mga mata nito habang nakatitig sa kanya. Ang laki-laki mo na pala! Kamukhang kamukha ka ng daddy mo! Umiiyak na wika nito habang marahan at mahingat na hinahaplos ang kanyang pisngi. Sumama ka na sa akin, hmm? Sumama ka na kay mommy. Muling dagdag nito ngunit umiling siya. Isa lang po ang nanay ko. At yun ang babaeng kanina lang ay sinisigawan ninyo. Matigas niyang saad sa kalumayo rito. Hindi Feliz. Hindi siya ang tunay mong ina dahil ako yon. Kinuha kanya niya sa akin dahil galit na galit siya noong magpakasal kami ng daddy mo. Galit na galit siya dahil nagustuhan din niya noon ng daddy mo pero hindi siya ang pinakasalan nito. Kaya bilang gante kinuha kanya niya sa amin noong sanggol ka pa lamang. Mas lumakas ang pagbagsak ng mga luha niya dahil sa kanyang narinig. Hindi siya makapaniwalang tumitig sa taong kinilala niyang ina sa loob ng napakahabang panahon mula sa pagkabata hanggang siya magkaisip na. Hindi niya maintindihan ang nararamdaman niya dahil sa halo-halo na nga ito. Nay, bakit po? Nang hihinang tanong niya at napaluhod. Patawarin mo ako anak. Umiiyak na sagot ng kanyang ina sa kalumapit ito sa kanya at niyakap siya. Sige na, Sumama ka na sa kanila dahil sila naman talaga ang tunay mong pamilya Nararapat lang na sila ang makasama mo dahil sila ang tunay mong pamilya at kadugo Dagdag pa nito habang mahigpit pa rin nakayakap sa kanya Hindi po, hindi po, dito lang po ako, sasamahan ko pa rin po kayo You can still visit them here, anak Pero sa ngayon eh, kailangan mong sumama sa akin Dahil gusto ko na rin makita ng daddy mo anang kanyang tunay na ina at napalingon siya sa gawi nito. Talaga po? Nanginginig ang boses na tanong niya na tinanguan naman ang kanyang ina. Yes anak, just, just come with me. Nakikiusap na sagot nito sa kanya kung kaya't tumango na lamang siya. Kahit mabigat sa loob ay sumama siya rito. Hindi niya maiwasang mamangha sa mga nakikita sa paligid habang nakasakay sa sasakyan ng kanyang tunay na ina. Ito ang unang beses niyang makarating sa siyudad dahil hindi pa man siya kahit kailan ay nappaduon dahil bukod sa malayo ito sa kanilang probinsya ay hindi rin naman siya kahit kailan pinayagan ng kanyang ina. Naghihintay na sayo ang pamilya natin sa mansyon. Ani Felicia, ang tunay niyang ina na may ngiti sa kanyang mga labi. Hinaplus nito ang buhok niya saka muling nagsalita. Pagdating natin doon, Magpahinga ka muna dahil bukas mamimili tayo ng mga gamit mo. Handa na rin ang magiging kwarto mo, anak. May... may kapatid po ba ako ron, ma'am? Magalang na tanong niya na mahinang nagpatawa naman sa ginang. Oo, naroon ang kuya Felix mo at ang bunso mong kapatid na si Freya. At siya nga pala. Huwag mo na akong tatawaging ma'am dahil pwede mo na akong tawaging mami na lang. Ngumiti ito kaya napangiti na rin siya. S Sige po, mommy. Marahan siyang lumapit at yumakap dito na kaagad din naman itong sinuklian ng isang mas mahigpit na yakap. Hindi niya maipaliwanag ang sayang nararamdaman habang yakap niya ang tunay niyang ina. Pero kahit pa may saya siya sa puso niya, hindi pa rin niya maiwasang masaktan lalo na nang bigla na pumasok sa isipan niya ang lumuluhang mukha ni Joaquin bago niya ito iniwan kanina sa hasyenda. Ipinilig niya ang kanyang ulo at pinilit na tanggalin sa kanyang isipan si Joaquin hanggang sa makatulog na siya. Nagising na lang siya nang maramdaman niyang nasa isang malambot na higaan siya. Pagmulat niya ng kanyang mga mata ay puting kisa may kagad ang bumungad sa kanya. Kulay pink ang pader ng kwarto nito at kompleto sa mga kagamitan. May sarili pa siyang TV at aircon sa loob. Bumaba siya sa kama at isinuot ang chinelas na nasa babalang din nito Inikot niya ang buong kwarto. Pumasok siya sa isang pinto na siyang walk-in closet niya pala. Naroon na ang iba niyang mga gamit at damit pero marami pa ring espasyo ang natitira kaya maluwag pa rin ito. May iba't ibang mga bags din doon na kilalang brands ang mga tatak. Nang matapos siyang ikutin ang buong kwarto ay naisip na niyang lumabas at bumaba. Nang may makita siyang oras ay nagulat siya nang makitang alas 6 na pala ng hapon. Nakarating na siya sa sala nang may isang lalaki siyang nakita na nakangiti naman sa kanya Gising ka na pala, mabuti pa at sumunod ka na sa akin ang makakain na tayo ng hapunan Anito nang makalapit sa kanya Mukhang nahalata nito ang kanyang pagtataka kung kaya't nagpakilala ito Ako ang kuya Felix mo, it's nice to meet you, Feliz Bati nito at ngumiti sa kanya Ngumiti rin siya at sumunod na lang dito nang magyaya na itong pumunta sa hapag. Hindi na niya maiwasang ilibot ang paningin sa paligid habang naglalakad sila. Hindi niya kasi akalaing ganito pala talaga ang dapat na magiging buhay niya kung hindi siya nailayo sa tunay niyang pamilya. May ngiti sa mga mukhang sinalubong siya ng kanyang mga magulang at bunsong kapatid. Naroon din ang kanyang mga tiyahin at tiyuhin, kahit pa nga ang kanyang mga lolo at lola. Nakangiti silang binati ito at pinaupo upang makakain na. Maraming salamat po sa inyo. Sambit niya nang sandukan pa siya ng kanyang ina ng pagkain sa pinggan niya. Hindi niya maipaliwanag at masukat ang sayang nararamdaman dahil sa masayang pagsalubong sa kanya ng kanyang pamilya. Pero, habang siya ay puno ng sayang puso, si Waki naman sa kabilang banda ay walang tigil sa pag-inom at pag-iyak. Son, stop it! pigil ng kanyang ina ngunit umiiling ito. No, mom. Paano na ako magpapatuloy ngayon, ha? Wala na rito ang babaeng mahal ko. Ang babaeng gusto kong pakasalan, ang gusto kong habang buhay na makasama. Umiiyak na wika niya habang umiiling at umiiyak. I know how much you love her, son. Naiintindihan naman kita pero sa ngayon, kailangan mo munang ayusin ang sarili mo dahil kailangan nating umalis bukas. Kailangan mo nang makilala ang babaeng mapapangasawa mo. Kalmadong saad ng kanyang ina, dahilan para muli siyang umiling. No, Mom! I already told you that I do not want to marry that girl. Si Katarina, siya! Siya ang gusto kong pakasalan at makasama at hindi ang kung sino lang. Ma, siya ang mahal ko. Wala nang iba. Kaya rin siya abala nitong mga nakaraang araw ay dahil sa kasal na plinano ng kanyang pamilya para sa kanya. Balak siyang ipakasal ng kanyang ama sa anak ng business partner nito. At bukas nila kailangang umalis para pumunta sa syudad dahil doon nakatira ang business partner ng kanyang ama. Hindi siya pumayag doon pero kung hindi naman siya susunod, ay tatanggalin sa kanya lahat ng kanyang pamana. Kaya nahihirapan siyang bumuo ng desisyon. Dahil sa bukod sa ayaw niyang maikasal, ay si Katarina lang din naman ang nag-iisang babaeng gusto niya. Pakiramdam niya ay niloloko o lolokohin niya si Katarina kung magpapakasal siya sa iba. Harapin mo lang anak ang business partner ng daddy mo. At kung hindi mo siya magustuhan, ako na mismo ang kukumbinsi sa ama mo na huwag kang ipakasal sa kanya. Anang kanyang ina kaya wala na siyang nagawa kung hindi ang tumahungo na lang. Umakyat na siya sa kanyang kwarto at nahiga sa kama. Kinuha niya ang cellphone niya at napatitig sa wallpaper ni Katarina. Mapaitang ngiting gumuhit sa kanyang labi habang pinagmamasdan ang muka ng babae. I miss you. Bakit ka umalis kagad? agad? Akala ko ba mahal mo ko? Handa naman akong ipaglaban ka sa pamilya ko eh. Handa akong harapin silang lahat kahit pakailanganin kong iwan ang lahat na meron ako para sa sa'yo. Ayos lang yun. Handa akong gawin yun. Makasama lang kita. Mahal na mahal kita, Katarina. Bumagsak ang mga luha niya pero hindi man lang niya inalis ang tingin sa litrato ng babae. Kinakausap niya ito na tila ba naririnig nila ang isa't isa. You're my first love. Hindi pa ako kahit kailan man nagmahal ng kahit sino, Katarina. Hindi pa kahit kailan. Ikaw lang ang natatanging babaeng nagawa kong magustuhan at mahalin ng ganito. Ikaw pa lang ang babaeng minahal ko ng ganito sa buong buhay ko kaya bakit mo ako iniwan kaagad? Nang hihinang tanong niya habang humihikbi. Wala pa nga tayong nasisimulan at nauumpisahan pero bakit ang bilis mo namang winakasan. Malungkot siyang napangiti bago niya kapang cellphone niya at kinainan ng antok. Nagising siya na masakit ang ulo dahil na rin sa dami ng nainom niya kagabi. Mabilis siyang pumunta sa banyo para maghilamos. Nang matapos siya ay pumunta siya sa kanyang walk-in closet upang kumuha ng susuotin. Walang tigil ang pagbagsak ng kanyang mga luha habang nasa banyo upang maghanda para sa kanilang pag-alis. Wala na siyang balak pang kumain lalo na nawala na rin naman siya ng gana dahil kahit saan siya tumingin sa paligid ng hasyenda ay si Katarina ang nakikita niya lalo na sa tuwing nasa hapagkainan siya. Naaalala niya si Katarina na maagang gumigising tuwing umaga upang ipaghanda siya ng almusal. Si Katarina na kahit saan ay kasama siya at kahit na anong oras ay dumarating para sa kanya. Nang matapos siyang mag-ayos ay bumaba na rin siya. Naabutan niya ang kanyang mga magulang na naghihintay sa sala. Nang makita siya ng mga ito ay kaagad na itong tumayo. Hindi na siya pinansin ng kanyang ama at nauna nang lumabas. Lumapit naman sa kanyang kanyang ina at inayos ang necktie niya at saka ngumiti. Tahimik silang lahat sa loob ng kanilang sasakyan habang ang mga mata niya nasa labas lang ng bintana. Nabasag lang ang katahimikan ng magsalita ang kanyang ama gamit ang baritono at seryosong boses nito. Siguraduhin mo lang na maayos kang haharap sa kanila. Marcos Joaquin, dahil sa ayaw at sa gusto mo ay eh, magpapakasal ka kay Feliz. Anang kanyang ama na napatigil naman sa kanya. What's her name again? Tanong niya at binaliwala ang sinasabi ng kanyang ama tila ang pangalang Felis lang ang kanyang naririnig. Felis. Tipid na sagot ng kanyang ama. Nakaramdam siya ng pagkainis dahil naalala niya si Katarina na Felis din ang second name. Hindi niya matanggap ang babaeng balak na ipakasal sa kanya ng kanyang ama ay kapangalan pa talaga ng babaeng pinakamamahal niya. Pero nangako siya sa kanyang sarili na hindi siya mahuhulog sa babaeng ito kahit na ano ang mangyari. Dahil si Katarina pa rin ang paulit-ulit niyang pipiliin at mamahalin. Wala na siyang pakialam kung babawiin sa kanya ang lahat ng kanyang mana, lalo na kung iyon ang bagay na kinakailangang mangyari para makasama niya si Katarina. Handa siyang iwan at bitawan ng lahat para sa babaeng mahal niya. Dahil para sa kanya ay kung hindi si Katarina ang kanyang mapapangasawa ay mas pipiliin na lang niyang tumandang mag-isa. Ayusin mo lang ang pakikitungo mo sa kanya, Joaquin. Dahil alam mo na kung ano ang mangyayari sa oras na sumuway ka sa akin. Dagdag pa ng kanyang ama pero umiling lang siya. Alam niyong kapag ayoko, ayoko. At hindi niyo ako mapipilit na gawin ang bagay na yon. Kung hindi ko gustong pakasalan at makasama ang Feliz na yan, wala kayong magagawa at mas lalo namang hindi niyo ako mapipilit. Matigas niyang saad dahilan para sumama ang tingin ng kanyang ama sa kanya. Talaga bang nagkakaganyan ka dahil lang sa isang babaeng yon ha? Sa babaeng yon na lang ba umiikot ang mundo mo kaya ganyan ka ngayon? Pagalit na tanong ng kanyang ama. Lakas loob niya itong tiningnan. Oo, sa kanya umiikot ang mundo ko. Siya ang nagbigay ng kulay sa buhay ko. Nakala ko hindi na kahit kailanman magiging masaya. Siya ang nasa tabi ko noong mga panahong kayong pamilya ko mismo ang kailangan ko. Kay Katarina ko lang naramdaman ng tunay na pagmamahal na hindi nyo kahit kailan na iparamdam sa akin. Sagot niyang halatang nagpatigil sa kanyang ama. Anak! May sakit sa boses na tawag sa kanya ng kanyang ina. Si Katarina, dad. Nang unang beses ko pa lang siyang makita, alam ko na kagad na siyang gusto kong makasama sa hirap at ginhawa. Hanggang sa pagtanda ko, hindi niya ako kahit kailan man iniwan. Kahit pa para sa iba ay mahirap akong pakisamahan. Siya na rin ang naging una kong kaibigan. Ang unang taong hindi ako kahit kailan sinukuan at inhayawan. Dagdag niya pa habang may namumuung luha sa kanyang mga mata. Maganda siya, mabait, magaling sa maraming bagay at matalino mapagpakumbaba at mapagmahal sa pamilya. Masipag at matyaga. Yun ang katangiang meron siya na hindi ko pa kahit kailan nakita o nahanap sa iba. Pero hindi naman din dahil sa mga katangian na yun kung kaya mahal ko siya at nagustuhan ko siya. Minahal ko si Katarina bilang siya, bilang ang babaeng gusto kong makasama. Lumambot ang ekspresyon ng kanyang ama nang marinig ang mga sinabi niya. Hindi niya maiwasang masaktan habang naiisip ang mga oras araw at panahong kasama niya pa si Katarina iyong mga panahong walang kahit sino ang humahadlang sa kanilang dalawa at malaya silang maging masaya ipinakilala niya ako noon sa pamilya niya simple lang ang buhay nila wala silang bahay na kasing laki at kasing lawak ng hasyenda pero masaya wala silang chef sa bahay nila pero masarap ang luto ng nanay kat niya at nung unang beses kong makarating sa kanila hindi ko naramdaman na iba ako hindi nila ako itinuring na iba sa kanila dahil ipinaramdam nila sa akin na parte ako ng pamilya nila na hindi ko kahit kailanman naramdaman sa pamilya natin. Nakaramdam siya ng kirot sa kanyang puso nang muling maalala ang araw na ipinakalala siya ni Katarina sa pamilya nito. At kung paano nila siya itinuring na parte ng pamilya nila at hindi na iiba sa kanila. Mahal na mahal ko si Katarina. At alam ninyong hindi pa ako kahit kailan man nagmahal ng ganito sa buong buhay ko. Kaya bakit hindi niyo man lang ako mapagbigyang makasama siya? Buong buhay ko wala akong ibang ginawa kung hindi sundin ang lahat ng gusto ninyo para sa akin. Dahil inakala akong magbabago ang trato ninyo sa akin kung gagawin ko ang mga gusto ninyo. Umiiyak na lumapit sa kanyang kanyang ina at mahigpit na niyakap siya. I'm so sorry, son. I'm so sorry. Patawarin mo ko, anak. Bulong nito sa kanya habang patuloy sa pag-iyak. Patawarin mo kami sa mga pagkukulang namin sa iyo. Dagdag pa nito sa nanginginig na boses. Matapos ang kanilang naging pag-uusap ay muling natahimik ang sasakyan. Tahimik na silang lahat hanggang sa makarating sa mansyon ng business partner ng kanyang ama. Katulad ng hasyenda nila ay napakalaki at napakalawak din ito. May fountain pa sa gitna pagpasok ng gate. Mabilis silang sinalubong ng kapatid na lalaki at ama ni Feliz, ang babaeng pinaplanong ipakasal sa kanya. Welcome sa bahay ko, Marco! Bati ng kaibigan ng kanyang ama. Salamat, Francisco. Ito nga pala si Joaquin, ang anak ko. At ang mapagmahal at maganda kong asawa. Pagpapakilala sa kanila ng kanyang ama sa kaibigan nito. Formal niyang kinamayan ito at pati na rin ang anak nitong lalaki. Pinapasok sila ng mga ito at pinaupo mula sa sala. Wala pa raw kasi ang mga anak at asawa nito dahil abala sa pamimili sa mall ang mga ito. Sa kanila ay ngayon lang daw ito nagkaroon ng bonding time sa isa't isa. Nag-text na ang asawa ko, pauwi na raw sila. Ang kaso ay medyo na traffic lang kaya't mukhang matatagalan sila. Pero malapit na rin naman daw. Kaya naman siguro ilang minuto na lang din ay ang aabutin para makauwi na sila. Ani Francisco kaya tumango ang kanyang ama. Inilibot ni Joaquin ang paningin sa paligid ng bahay. Napatitig siya sa isang frame na may litrato ng isang buong pamilya kung nasaan nandoon ang kanyang tito Francisco pati na rin ang anak at asawa nito. Kumunot ang kanyang noo dahil nang mapatagal ang titig niya sa litrato ay tila may nakita siyang isang pamilyar na muka. Kamukhang kamukha rin ang kanyang tito Francisco. K Katarina? Tanong niya sa kanyang isipan. Habang matagal kasi siyang nakatitig sa litrato ay tila nakikita niya si Katarina sa kanyang tito Francisco. Tila may nagsasabi rin sa kanyang isip na si Katarina at Feliz na pinaplanong ipakasal sa kanya ng kanyang ama ay iisang tao lang din. Nabaling ang atensyon nilang lahat sa tatlong babaeng pumasok sa sala. Ganun na lang ang panlalaki ng kanyang mga mata nang makitang tama nga ang hinala niya. Si Katarina at Feliz na balak ipakasal sa kanya ay iisa lang. I want to marry her, Dad. I want it to be done by next month. But if possible, I want it to happen this week. Mabilis niyang sinabi sa ama na nagpagulat sa lahat. Meet my daughters and wife. Your soon-to-be wife, Joaquin, my daughter, Katarina Feliz Ignacio. And my youngest daughter, Freya Alexandra Ignacio. And this is my wife, Felicia Alessandra Ignacio. Pagpapakilala ng kanyang tito, Francisco. Hindi na niya napigilan at gumuhit ang isang ngiti sa kanyang labi, habang si Katarina naman ay halatang gulat na gulat sa mga pangyayari at mukhang hindi inaasahang makikita siya nito dahil kahapon lang ay naghiwalay silang dalawa at ngayon naman ay nakatakda na palang ikasal ang dalawa. Siya bang sinasabi nilang mapapangasawa ko? Tanong ni Katarina sa kanyang isipan habang gulat pa rin nakatingin kay Joaquin. Na ngayon ay nakangiti na at parabang hindi man lang ito umiiyak mula kahapon hanggang kaninang umaga. So ano pang hinihintay natin? Let's eat! Tanong ng ama ni Katarina kaya wala sa sariling napatangu siya. Tahimik siya habang abala sa pag-uusap ang mga magulang nila ni Joaquin. Nagpaplano na kaagad ang mga ito sa petsa ng kanilang kasal. May mga designers at organizers na rin. Sa dami ng napag-usapan ng kanilang mga magulang ay tila walang pumasok na kahit ano sa isip niya. Hanggang sa matapos sila ay tahimik siya at nagpaalam na pupunta ng hardin ng mansyon. Naupo siya sa isang bench doon. Tahimik siyang nakatanaw sa kalangitan na puno ng mga bituin habang may naramdaman siyang tumabi sa kanya. I knew it. Hindi nga ako nagkamali na ikaw nga talaga ang babaeng itinakda para sa akin. Halain mo yun. Kahapon lang nung umalis ka sa hasyenda pagkatapos. Ngayon planado na ang lahat ng mangyayari para sa kasal nating dalawa. Ani Joaquin habang namumuong luha sa kanyang mga, mga Nagulat siya nang bigla na lang itong lumuhod sa harapan niya. Hawak ang isang kulay pulang maliit na kahon na naglalaman ng isang singsing na may mamahaling bato sa gitna. Wala sa sariling napatakip sa bibig si Katarina habang may luha sa mga matang nakatitig kay Joaquin na ngayon ay nakangiti sa kanya. The first time I saw you, I already knew that it was you. The woman I wanted to be with until I grow old or even in my next life, I already knew that you are the one that is meant for me. I never thought that all the things that I knew are all true. Paninimula ni Joaquin sa kamahina pang natawa Akala ko noon hindi ko na magagawang magkaroon pa ng asawa dahil sa ugaling meron ako. Akala ko noon wala nang magagawang tumanggap at magmahal sa akin. Not until you came. You embrace all the flaws and imperfection that I have. You never failed to make me feel that I am loved, special and accepted. You made me feel all the things I'd never felt before. Dagdag pa ni Joaquin. Saka nagpunas sandali ng luha dahilan para mahina namang matawa si Katarina. Ipinaramdam mo sa akin na karapat dapat din ako mahalin. Ipinaramdam mo sa akin na tanggap mo ako at kahit paano ako. Hindi mo ako tiningnan kung paano ako tiningnan ng iba dahil nakita mo ako bilang ako. Nakita mo ako bilang ako mismo at hindi kung paano ako nakikita tinitingnan ng ibang tao. Katarina's tears rolled down her cheeks while listening to Joaquin. Hindi niya maipaliwanag ang halo-halong pakiramdam na nararamdaman ng kanyang puso. You love me and still love me for who I am. You embrace and still embracing me for being me. And you're always listening to my side, something I never experienced before. No one ever listened to me the way you did. So, I am here in front of you, Katarina Feliz Ignacio kneeling down and would ask you once again. Ngumiti si Joaquin na sa kanya at pinunasan ng luha sa pisngi niya. For the second time, I'm asking you, Katarina, will you be my one and only Mrs. Guevara? Tanong nito na may halong ka ba? Nakangiting tumangutang si Katarina sa kanya. Kahit sa ang simbahan, kahit anong oras at araw, pumapayag akong magpakasal sa iyo, Joaquin. Ikaw lang din ang lalaking pakakasalan ko at lalaking paulit-ulit kong pipiliin at mamahalin. Ang lalaking gugustuhin at paulit-ulit kong gugustuhin makasama habang buhay. Mahal na mahal kita, Joaquin. Umiiyak na isinuot ni Joaquin sa pala sing-singa ni Katarina ang sing-sing. Saka tumayo at niyakap ito. Hindi niya maipaliwanag ang sayang nararamdaman at wala na rin siyang pakialam kung nakikita man sila ngayon ng kanilang pamilya na umiiyak dahil ang bagay lang na importante para sa kanya ay muli nang nasa bisig niya ang babaeng mahal niya at matagal na niyang pinapangarap. Saksi ang maliwanag na buwan at mga bituin sa langit kung paanong natanggap ni Joaquin ang matamis na oo ni Katarina na matagal na niyang gustong marinig at makuha. Ngayon ay isang bagay na lang ang kailangang hintayin nila. Ang kasal. Ang ganda-ganda mo anak! Nakangiting wika ng nanay Kat ni Katarina habang nakatitig sa refleksyon niya sa salamin. Ngayon na ang araw ng kasal nila ni Joaquin at inaayusan na siya ng makeup artist at hairstylist na kinuha ng mommy Felicia niya para sa kanya. Hindi niya maiwasang kabahan pero dahil sa kanyang nanay Kat na kasama niya ngayon ay bahagyang nabawasan ang kabang kanyang nararamdaman. Ang kanyang nanay Kat at tatay Ben ang maghahatid sa kanya sa altar. Masaya siya dahil pumayag ang mami Felicia niya kahit pag gusto nitong siya ang maghatid sa anak. Nangako kasi si Joaquin na ikakasal sila ulit at sa oras na maikasal sila muli ay ang mami Felicia naman niya ang maghahatid sa kanya sa altar. Kung kaya't pumayag na lang din ito. Kinakabahan po ako, ma. Pag-amin niya sa kanyang nanay dahilan para pahagya itong matawa sa kanya. Eh bakit ka naman kinakabahan? Dapat ay eh, masaya ang mararamdaman mo ngayon dahil sa wakas ay eh, makakasama at makakasal ka na sa lalaking mahal mo talaga. Ani nanay kat niya, kaya tumango siya at ngumiti dito. Ilang beses muna siyang bumuga ng hangin bago tuluyang bumukas ang pintuan ng simbahan. Sa dulo noon ay tanaw na tanaw niya ang lalaking pakakasalan niya at matagal na niyang pinapangarap na makasama. Kahit malayo pa ay nakikita na niya ang mga luha nitong gusto nang pumatak pero pinipigilan lang. Nang tuluyan siyang makalapit dito ay ngumiti siya. Ngumiti rin ito sa kanya at sa mga magulang niya. Alagaan at mahalin mo ang anak namin, iho, ha? Anang kanyang nanay ka, na tinanguan naman ni Joaquin. Aalagaan at mamahalin ko po ng lubos at sobra si Katarina, Nanay Kat. Huwag po kayong magalala ni Tatay Ben dahil ako na po ang bahala sa kanya mula ngayon. Nangangako po akong hindi ko siya kahit man sasaktan at paiiyakin. Ani Joaquin, kaya tumango ang nanay at tatay niyang may mangangiti sa mga labi bago siya tuluyang ibinigay ang kamay kay Joaquin. Hindi niya maiwasang maiyak ng marinig ang wedding vow sa kanya ni Joaquin. Bawat salita nito ay punong-puno ng pagmamahal kung kaya't mas lalo niyang nararamdaman iyon. Nangangako ako, Katarina, na ikaw lang ang babaeng mamahalin ko at hindi na ako hahanap pa ng iba. Ikaw lang ang babaeng gugustuhin kong makasama sa hirap at ginhawa. At ang babaeng gugustuhin kong makita sa tuwing pagising ko sa umaga at bago ako matulog sa gabi. Ang pagmamahal ko ay mananatili hanggang sa pagtanda. At sa susunod na buhay ko kung, kung meron man, ikaw pa rin ang babaeng mamahalin ko mula ngayon at man. Napangiti na lang din siya at humugot ng isang buntong hininga, lalo na nang isuot na nila sa isa't isa, ang mga singsing. -sing. I love you so much, Joaquin. Ngayon at man. Bulong niya. And I love you so much more too, Katarina. Always and forever. Bulong pabalik ni Joaquin sa kanya. At hinalikan siya nito sa noo. Saksi ang mga tao sa simbahan kung saan sila ay kinasal sa walang hanggan nilang pagmamahalan. Saksi ang lahat ng nasa simbahan sa pagmamahalan nilang hindi mapapantayan ng kahit anumang kayamanan at hindi mabubuwag ng kahit anumang pagsubok na daraan. Di na ng sariling mapaibig sa iyo Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko Baliw sa'yo, oh oh Kaya lagi nag-aaba Para ika'y masuliyo pa